Kasabay ng pagpasok ng Burman sa pagkutitap ng mga parol sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando sa Pampanga. No city shines brighter than San Fernando, ika nga, kaya naman nabinansagang itong Christmas capital of the Philippines. Ang syudad din ng tahanan ng mga higanteng parol kung saan taon-taon ay dinaraos ang Giant Lantern Festival. Isa si Roland Kiambao sa kanilang lantern maker sa syudad. Kwento niya 1986 na magsimulang magbenta ng parol. Sa ilang dekada sa industriya, marami raw siyang natutunan sa pagiging lantern maker. Higit sa isang hanap buhay, nagiging makabuluhan daw ang kanyang mga gawang parol sa tuwing nagsisilbi itong liwanag sa gitna ng mga pagsubok. Naaalala pa raw ni Kiambao, matapos ng pagsabog ng bulkang Pinatubo ang pagdilim ng buhay ng maraming Kapampangan. Pero ang pagkakataong ito pala ang magiging hudyat ng paglago ng kanyang negosyo at pag-asa naman para sa kanyang mga kabalen. Adversity, there is an opportunity, parang ganun nangyayari. Nagdilim no yung Pampanga, yung San Fernando. Para bang yung mga nanunungkulan noon, sabi nila, kaya mo bang pailawin yung bayan natin? Kasi nga, exodus na eh. Parol na yan, ang naging sandigan ng mga Kapampangan para bumangon ulit. Kasi lumawanag uli yung pinaka-city natin, tapos muli yung Pampanga, nabuhay yung muli yung San Fernando. Tulad ng pagputok ng bulkang Pinatubo noon, muli na namang nahaharap sa matinding pagsubok hindi lamang ang lalawigan ng Pampanga, kundi ng buong Pilipinas at buong mundo dahil sa COVID-19 pandemic. Batid daw nilang mga lantern maker na higit na kailangan ngayon ng kanilang mga parol upang kahit papano ay makatulong na maibsan ang bigat sa pakiramdam dulot ng pandemya. May contribute mo, gawin mo na. Kasi nga, kagaya nun, yung mas masaya ka eh. Pag ganun eh, alam mo, nakapagpasaya ka ng tao, alam mo, nakapagbigay ka ng inspirasyon, alam mo, pagpalakas yung loob ng ibang tao. Yun, hindi mababayaran ng ano yun, ng pera yun. Kaya kami, continuous lang, ginagawa namin, not just for ourselves, but yun para sa buong bayan. Malaki naman ang pagpapasalamat ni Kiambao dahil sa kabila ng pandemya, tuloy-tuloy ang kanilang negosyo. Sa katunayan, mas dumami pa raw nagbebenta ng kanilang mga gawang parol dahil sa mga reseller na kumukuha sa kanila. Tinatangkilik pa rin daw ng mga exporter ang kanilang mga produktong parol. Kung meron man daw na apektuhan, iyon ay yung mga kontrata sa mga LGU para sa kanilang street decorations. Nag-COVID, maraming nag-resellers. Maraming gustong kumita rin. At para kami naman, para makatulong, bibigyan namin ng mababa para naman siya kumita siya, para mag-chain reaction yung ekonomiya natin. Ganun ang nangyari. Kaya nga, parang natataranta pa nga kami ngayon eh. Ang punto namin ngayon dito ganito eh, parang makatawid lang sa tulay. Ngayong panahon na ito, makatawid lang, okay na. Nasa dugo raw ng mga Kapampangan na pagiging resilient o matatag. Ang karakter na ito nais daw nilang maipakita at ibahagi sa pamamagitan ng kanilang mga parol. At ngayon patuloy pa rin nating hinaharap ang hamon ng pandemya, magsilbi raw sanang paalala mga ito na may pag-asa. Alisin yung saya naman. Kasi nakakapagano rin ng katawan yung saya. Pag nagkakasakit ka, pag malungkot ka. Pero kami ng parol hanggang may Pasko. Kasama si Jennifer Salenga, ako si JM De Jesus, CLTV News.